May mga sugat sa nakaraan ng ibang tao na hindi na talaga naghihilom. Ang malala pa, may mga taong hindi lang simpleng karanasan ang nakakapagdulot ng matinding trauma sa kanila, kundi malalagim na mga pangyayari ng gawa ng mga kasuklam-suklam na nilalang. At kita ko po ang ganoong klaseng sugat sa aming lolo na si Imok. Magandang araw o gabi po, Sicho Pangil. Tawagin niyo na lang akong Judith. 17 years old na estudyante. Dito po sa Las Piñas. Itong iseshare kong kwento sa inyo ay tungkol po sa aming lolo Imok. Isang personal niyang karanasan na kailan ko lang po nalaman. Isang karanasang hindi ko inakalang pinagdaanan pala ng isa sa mga miyembro ng aming pamilya. Bata pa lang po ako, Sir Lancelot. Kinamulatan ko ng sobrang strikto talaga ng lolo namin. Hindi naman po siya magagalitin o mainitin ng ulo. Sadyang napakarami lang niyang pinipilit na mga dapat at hindi dapat na gawin ng aming mga apo niya. Maski nga raw kina Papa ay ganoon din si lolo noon. Kaya hindi maiwasang masakal kami sa kanyang ugali. Bawal lumabas kapag gabi. Dapat palaging may dalang bawang at asin sa bulsa. Huwag na huwag kakausap ng hindi kilala. Huwag na huwag magtitiwala ng lubusan sa kahit kaninong hindi bahagi ng pamilya. Yan at marami pang iba ang ipinipilit ni lolo. Ang pinakakakaiba, bawal ang kahit na anong lutong baboy sa kanyang bahay. Lalo na ang lechon. Ayaw na ayaw rin niyang nakakakita ng mga imahen ng baboy sa paligid. Damit nga na Peppa Pig ng kapatid kong bunso. Bigla na lang pinagpupunit at tinapon ni lolo sa basurahan. Makikita talagang may malalim na galit siya sa baboy. Kaya naman, ayaw naming magpipinsan na dumalaw kina lolo at lola sa probinsya ng Rizal. Masyado kasi talaga siyang mahigpit. Ika nga po, KJ o Killjoy kung tawagin ng mga kabataan ngayon. Ang hindi namin alam, kulang lang pala kami ng konting pag-unawa sa kanyang pinagdadaanan. Bakasyon noong nakaraan taon, nang pumunta ulit kami sa bahay ni na Lolo Imok sa probinsya. Magiliw naman niya kaming sinalubong ni na Papa, Mama at ng dalawa kong bunsong kapatid. Ayun nga, at pinagkatay pa niya kami ng manok. Tapos may mga lutong isda rin. Gaya nga lang ng inaasahan. Walang baboy sa hapag. Wala namang problema sa amin yun. Kasi masarap naman magluto sina lolo at lola. Sadyang kakaiba lang talaga ang pag-ayaw ni lolo sa mga baboy. Noong araw na yun, ay doon ako tumambay sa bakuran ni na lolo. Kasama ko ang iilan naming mga pinsan na taga roon. Ang kapatid kong 11 anyos naman ay gumala kasama ang kanyang mga kaedaran. Mabilis pong lumipas ang oras noon, Sir Lancelot. Kasi masyado kaming nalibang ng mga pinsan ko sa pagkukwentuhan. Namalayan na lang namin na magtatakip silim na pala. At malapit na ang hapunan. Subalit hindi pa nakakauwi ang kapatid ko at ang mga kasama niya. Nagsimula nang mabahala si Mama. Pero pinakalma naman siya ni Papa. Maghintay lang daw kami sandali. Kasi hindi pa naman tuluyang dumidilim. Nagulat naman kaming mga naroroon, Sir Lancelot. Kasi bigla na lang naninghal si Lolo Imok. Sabi nito kay Papa, "Ano bang problema sa iyong tao ka? Anong klaseng ama ka ba? Sarili mong anak hindi mo inaalala. Kailan ka magsisimulang mabahala at maghanap? Kapag huli na ang lahat? Paano kung may nangyari palang masama roon sa bata? Anong gusto mo? Hindi na yan makauwi at tuluyan nang mawala sa atin." Napaubo si Lolo sa matinding emosyon. Mabilis naman siyang inalalayan ni Lola, papasok sa kanilang kwarto. Naiwan kami sa sala na nakaamang at gulat na gulat. Dumating na lang at lahat ang kapatid ko. Hindi pa rin nawala sa isip ko ang naging reaksyon ni Lolo. Tinago ko ang pagtatakang yun sa isip ko. Hanggang sa noong umuwi na kami sa Las Piñas, pagkarating ng bahay, doon ko na tinanong si Papa, "Bakit ba kakaiba ang pagka-istrikto ni Lolo Imok? Ano ba kasi ang naging karanasan niya noon?" Napabuntong hininga ng malalim si Papa
Pagkatapos niyaya niya akong maupo sa sala at doon niya raw sasabihin ng lahat. Agad naman po akong sumunod sa kanya. Nakuha niya po talaga ang pansin ko kasi bihira akong makita ng ganoon kaseryoso ang mukha ni Papa. Isang tingin pa lang, sigurado na akong mabigat ang kanyang sasabihin. Simula niya, "Alam mo kasi, Judith, anak, may madilim na karanasan si lolo mo noong binata pa lang siya. 14 anyos pa lang siya noon at buhay pa ang bunso niyang kapatid na si Minoy. Ito yung panahong kung kailan sinira ng isang aswang ang kanilang payapang pamumuhay." Sir Lancelot, napatuwid ako sa pagkakaupo sa narinig. Hindi ako makapaniwalang isang aswang ang dahilan kung bakit nagkaganoon si lolo. Sinabihan naman ako ni Papa na makinig na muna. Tapos tsaka na lang magsalita kung sa palagay ko ba, kung totoo o hindi, ang kwentong yon ni Lolo Imok. Kaya naman sumandal ako ulit sa sofa at nakinig sa sinasalaysay ni Papa. Isang pangyayaring mismo si Lolo pa raw ang nagkwento sa kanya noon. Isang kwentong siya ring ibabahagi ko sa inyo ngayon, mga kasityo. Gusto ko rin kasing malaman ang mga kuro-kuro nyo tungkol dito. Naririto po ang kwento. Nangyari po ito noong dekada 50 sa probinsya ng Rizal, Sir Lancelot. 14 anyos pa lamang ang binatang si Imok at namumuhay kasama ang kanyang mga magulang at isang bunsong kapatid. Tumutulong-tulong siya sa kanyang nanay Cecilia sa pag-aalaga ng mga tanim na gulay sa kanilang maliit na lupa. Binebenta nila ang mga gulay na yon sa palengke. Samantalang ang bunsong kapatid ni Imok na si Minoy ay inuubos ang oras kakalaro sa mga kapwa bata sa kanilang baryo. Ang kanilang tatay Gusting naman ay nagtatrabaho bilang isang matadero sa Katayan. Kilala itong lasinggero sa kanilang lugar. Iiyak ang araw kapag hindi ito nakainom ng serbesa, lambanog o kahit simpleng tuba. Bagamat hindi pisikal na mapanakit, palagi namang mainit ang ulo ng kanilang tatay dahil sa pagiging lasinggero. At kapag nagagalit, walang preno ang bunganga nito. Kung ano-ano ang sinasabi, kahit pa mga salitang masakit sa mag-iina. Isang araw ay bigla na lang sinama ng kanilang tatay Gusting si Imok. May pupuntahan daw silang pwedeng mapasukang trabaho. At gusto raw nitong isama ang panganay na anak para mas mapakinabangan naman. Ayaw sana ni Imok kasi mas gusto niyang samahan at alalayan ng nanay sa pagtatanim at pagbebenta ng gulay. Pero hindi naman niya mahindian ng tatay. Natatakot siyang baka magalit na naman ito at kung ano na naman ang masabi. Kaya nakayuko na lamang niya itong sinundan papunta sa kabilang baryo. Mga 15 minuto rin po ang nilakad nila noon, Sir Lancelot. Pagkarating, nalaman ni Imok na pakay pala nilang puntahan ng isang bagong tayong babuyan na mayroon ding katayan. Pagmamay-ari daw yun ng isang negosyanteng si Boss Ramillo. Pagkarating pa lang po nila sa lugar, ay masama na agad ang kutob ni Imok, Sir Lancelot. Nasa bandang dulo kasi yon ng baryo. Doon sa may taniman ng mais. Pagkalagpas mo sa bakod ng babuyan ay diretso gubat na. Hindi rin daw siya komportable kay Boss Ramillo. Hindi pa niya matukoy noong oras na yon. Pero ramdam niyang may kakaiba sa titig nito sa mga tao. Agad naman daw silang pinapasok ng negosyante sa katayan. Kumpleto sa gamit ang katayang yun at maraming mga bagong hasang itak. May 2 matadero nang nagtatrabaho roon pero aalis daw ang isa. Kaya kailangan ni Boss Ramillo ng papalit. Hindi na nga raw po ito nagdalawang isip na tanggapin ng tatay Gusting ni Imok. Maski ang binata ay pinayagan din itong magtrabaho sa katayan at babuyan. Sa totoo lang, Sir Lancelot, ayaw tumuloy ni Imok sa trabaho. Kasi nga masama ang pakiramdam niya sa lugar at sa kanilang amo. Pero dahil mapilit ang kanilang tatay, pikit mata na lang siyang sumunod. Mabuti na lang at naging maayos naman ang mga unang araw niya roon. Hindi madali ang trabaho pero nakuha naman niya ang mga kailangang gawin. Isa siya sa mga nakatoka sa paglilinis ng mga kulungan at sa pagpapakain ng mga baboy.
walang karapatang mag-inarte sa madungis na gawain kasi mahirap ang buhay. Hanggang sa napansin ni Imok ang ilang mga baboy, Sir Lancelot. Mas maliliit daw ang mga yon kumpara sa iba. Tapos mukhang nananamlay. Pirmi lang nakahiga sa mga sulok-sulok ng kulungan at iwik ng iwik. Hindi rin daw kumakain ng mga yon ng kaning baboy. Hindi niya masabi noong una. Ngunit may kung ano ring hindi tama sa hugis ng katawan ng mga yon. Dagdag sa ipinagtaka ni Imok, ang mga dumating na customer at talagang hinanap ang nananamlay na mga baboy. Agad nga rin silang sinalubong ni Boss Ramillo. Wala gaanong salita at nag-abot sila ng bayad. Hindi alam ni Imok kung magkano ang lahat ng perang yon. Pero sigurado siyang napakalaking halaga nun. Hindi basta-basta. Para lang sa isang may kaliitan at nananamlay na baboy. Noong papaalis na ang mga customer, ay napatingin ng isa sa mga yon sa binata. Nginitian siya nito at bigla na lang kumabog ang kanyang dibdib. Napalunok siya ng laway, nagkamot ng batok. Tsaka sinabi sa sarili na baka masyado lang siyang nag-iisip ng kung ano. Siguro, kailangan na niyang tanggapin na hindi na siya nagtatanim at nagbebenta ng mga gulay na hinuha kasi ni Imok, na baka kaya siya kinukutuban ng masama dahil lang sa ayaw niya ang trabaho sa babuyan. Kinagabihan po noon ay tumulong si Imok sa paghahanda ng mga gulay na ibebenta ng kanyang nanay Cecilia sa palengke. Naroroon siya sa likod bahay, habang ang kanyang nanay, tatay at kapatid naman ay nasa loob. Subalit noong papasok na sana siya para maghapunan, nagtaka na lang siya nang makitang nagtatatakbo ang isa sa mga kaibigan ng kanilang nanay. Papunta yon sa kanilang bahay. Tsaka tarantang pinamalitang may mga nawawalang bata raw sa mga karatig baryo. Agad na palabas ng bahay ang kanilang nanay Cecilia para kausapin ang kaibigan. Sabi ng dumating ay wala raw nakakaalam kung saan napunta ang mga nawalang bata. Pawang nasa mga 6 hanggang 10 anyos daw ang mga yun. Nasa kaedaran lang ni Minoy na 9 anyos noong panahon na yon. Kaya naman, hindi maiwasan mag-alala ni Nanay Cecilia para sa bunsong anak. Sinabihan niya itong wag na munang masyadong maggagala at siguraduhin nasa bahay na bago magtakip silim. Kahit po si Imok ay pinagsabihan din ng kapatid na si Minoy, subalit iba ang takbo ng isip ng kanilang tatay Gusting. Sinabi nito, malamang naligaw lang yung mga batang yun sa kung saan. O baka naman nasa bahay lang ng mga kaibigan o kamag-anak. Kakapaniwala nyo yan sa mga ganyan eh. Tinatakot nyo lang ang mga sarili nyo. Binibigyan nyo lang ng problema ang mga isip nyo, kahit wala namang dapat ikabahala. Sinubukan mga tuwiran ng kanilang nanay Cecilia. Mas mabuti na raw na mag-ingat kaysa magsisi sa huli. Pero hindi nakinig ang kanyang asawa. Bagkus nagpaalam lang itong aalis para kitain na naman ng mga kainuman. Bumuntong hininga na lamang ang kanilang nanay Cecilia at napakamot naman ng ulo si Imok. Nang makaalis ang namalitang kakilala, ay naghapunan na ang mag-iina. Pagkatapos ay naghanda ng matulog. Maliit lang ang kanilang kubo, kaya roon natutulog ang magkapatid sa sala. Ang kanilang mga magulang naman ay sa katabing maliit na kwarto lang natutulog. Kwartong simpleng pinagtagping sako ng harina lang ang nakatabing sa pintuan. Naunang nakatulog si Minoy. Si Imok naman ay nakadilat pa rin, nakatitig sa pawid na bubong at nagmumuni-muni. Iniisip ang lumalalang pagiging lasinggero ng kanilang tatay Gusting. Natatakot na baka umabot na sa puntong saktan na sila mismo nito. Natigil lamang ang kanyang pag-iisip nang may naamoy siyang kung anong masangsang. Nagtaka siya kasi parang gumagalaw yun papalapit. Ilang saglit pa, may narinig siyang kung anong kaluskos mula sa bandang likod bahay. Babangon na sana si Imok para tignan kung ano yun. Ngunit natigilan nang marinig na kumikilos yun, papunta sa silong ng kanilang kubo. Sa pagkakataong yun, ay parang may sumuong na napakabahong baboy mula doon. Sumilip si Imok sa mga siwang ng sahig at napansin ang isang hayop na mas malaki pa sa tao.
Natanglawan yon ng liwanag ng gasera na lumulusot din sa mga siwang ng sahig. Kung susuriin daw, ay halos 2 matatabang barakong baboy ang laki noon. Pinanayuan ng balahibo si Imok, lalo na nang marinig niya ang mahihinang ungol ng baboy. Kita niyang gumagalaw ito papunta sa mismong ilalim ng kanilang sala. Mas tumindi pa ang naaamoy niyang masangsang ng nasa ilalim na yon ng banig nila ni Minoy. Sinundan pa niya ito ng pagsilip hanggang sa tumingala na nga ang baboy. Doon po ay saktong nagtama ang kanilang paningin. Kitang-kita ni Imok na hindi pangkaraniwan ang mga mata nun. Medyo namumula, pero sigurado siyang hindi mga mata ng baboy ang kanyang nakita, kundi mga mata ng tao. Mga matang pamilyar sa kanya. Bagamat hindi niya matandaan kung saan niya mismo nakita ang mga matang yun. Nang matauhan ay agad na sumigaw ang binatang si Imok. Sinabihan niya ang baboy. Lumayas ka rito, hayop ka! Huwag mo kaming gabalain! Hindi kami natatakot sa'yo! Noon din ay napansin niyang parang pinagtatawanan siya sa tingin ng baboy. Para bang alam nitong nagtatapang-tapangan lang ang binata. Subalit nang magising na ang nanay Cecilia ni Imok at nagsalita, agad na rin tumakbo palayo ang kakaibang hayop. Lumabas na rin po ang kanilang nanay sa kwarto at nagtanong kung bakit nagsusumigaw si Imok. Maski nga po si Minoy ay nagising na din. Sinalaysay naman ng binata ang nakita. Hindi naniwala si Minoy, pero lumabas ng kubo ang kanilang nanay para ilawan ng gasera ang silong. Doon, nakita nila ang kakaibang mga bakas sa lupa ng silong ng kubo. Bakas na kahawig sa mga paa at kamay ng tao. Pero mas mahaba ng konti ang mga daliri at matatalim na mga kuko. May naiwan ding ilang mga hibla ng balahibong napakaitim. Napansin din nila ang naiwang animoy laway na bumahid sa lupa at sa mga haligi ng kubo. Binalot sina Imok at ang kanyang nanay ng kilabot sa kanilang mga nakita. Hindi nila masabi kung anong klaseng hayop o nilalang ang nagpunta sa kanilang silong. Nahinuha tuloy ni Nanay Cecilia na baka isa yung aswang na nagaan yung baboy. Kaya naman muli niyang pinaalalahanan ng bunsong si Minoy na wag munang maglalalabas ng bahay kapag madilim na. Sinubukan din nila itong sabihin sa kanilang tatay Gusting, ngunit susuray-suray na ito nang makauwi. Hinayaan na lang nila ang kanilang tatay na makapagpahinga dahil siguradong magagalit na naman ito kapag naabala. Kinaumagahan, magtatanghali na nang nagpunta ng babuyan sina Imok at ang kanyang tatay. Natagalan kasing gumising ang lalaki dahil sa pagkalasing ng nagdaang gabi. Si Imok naman ay hindi rin nakatulog na maayos dahil sa hinihinala nilang aswang. Pagkarating sa babuyan ay agad silang napagsabihan ni Boss Ramilio. Nahuli na raw kasi ang pagpapakain sa mga baboy dahil nga natagalan si Imok. Natagalan din ng mga baboy na ihahatid sa palengke dahil iisa lang ang mataderong tumatao sa katayan. Sabi pa ng negosyante, "Mapipilitan akong tanggalin kayo at maghanap ng bagong tauhan kapag naulit pa to, Gusting. Kaya kung ako sa inyo, aga-agahan nyo lagi ang pagpasok. Malinaw ba? O siya, sige na, pasok na. Tsaka Imok, linisan mo nga agad ang kulungan ng mga espesyal na baboy at may darating tayong customer maya-maya." Taranta at pinagpapawisang pumasok si Imok sa babuyan. Kabado, kasi nga alam niyang may kasalanan sila ng kanyang tatay. Ngunit nangingibabaw pa rin ang masama niyang kutob sa kanilang amo. Dumiretso siya sa kulungan ng mga espesyal na baboy. Ito yung maliliit na mga baboy. Hindi tuloy niya malaman kung anong espesyal sa mga yon, kasi mukhang hindi naman talaga maganda ang kanilang kalidad. Ayun nga at palaging matamlay, pero hindi mapalagay. Iwik ng iwik, tapos nangangagat pa ng laylayan ng damit. Mahigit 1 oras pa at dumating na rin ang sinasabing mga customer ni Boss Ramilio.
Sinalubong sila ng negosyante at dumiretso sa kulungan ng mga espesyal na baboy. Dumistansya ng konti si Imok dahil hindi talaga siya komportable sa nasabing mga customer, lalo na doon sa isang payat. Medyo pandak at tubanin ng buhok. Hindi nga po nagtagal nagabot na ng bayad ang lalaki kay Boss Ramilio at tinawag nila si Imok para itali ang baboy. Subalit hindi pa man nakakalapit ang binata, ay nagulat na lang siya nang biglang hilahin ng customer ang isang tenga ng baboy. Gamit lang ang sariling kamay. Agad na natagpas ang tenga at naghumiyaw ng malakas ang baboy na yon. Dumaloy ang dugo mula sa ulo ng baboy. Mabilis ding isinubo ng customer ang tinagpas na tenga. Ninuya at agad nilunok. Kitang-kita ni Imok na tumutulo pa ang laway ng kakaibang lalaki at tumahalo ito sa dugo na nasa sahig. Napaatras si Imok. Napalingon naman sa kanya ang customer at si Boss Ramilio. Sabi ng kanyang amo, hayaan na lang daw ang customer na yon. Huwag na raw magulat dahil gustong-gusto talaga nung kumain ng hilaw na karne ng baboy. Dagdag pa ng negosyante na huwag ipagkalat ni Imok ang nakita niya. Huwag din siya mag-alala dahil babayaran naman siya ng kaunti para roon. Nakamaang na tumango si Imok. Narinig din niyang pinagsabihan ng kanyang amo ang lalaki. Kailangan na raw itong matutong magpigil kapag nasa harap ng ibang tao para maiwasan ang problema. Ngingisi-ngisi namang tumango ang customer, Sir Lancelot. Pero nanatili itong nakatitig kay Imok. At doon din ay natauhan ng binata. Kahawig na kahawig ng mga mata ng taong yon. Ang nakita niyang mga mata ng nilalang na nasa silong ng kanilang kubo. Sandaling nabagabag si Imok. Sa isiping ano kaya ang kinalaman ng customer sa nakita niyang nilalang. Lumakas ang hinala ng binata na baka nga aswang ang salarin sa pagkakawala ng mga bata sa mga karatig baryo. Pero kung talagang aswang ang salarin, ibig sabihin ba ay aswang sina Boss Ramilio at ang kakaibang lalaki? Natauhan na lamang siya nang sinabihan siya ng kanyang amo na magpatuloy na sa paglilinis ng mga kulungan. Sina Boss Ramilio at ang customer na lang mismo ang nagtali sa baboy. Kaya naman tumalikod na lang ang binata. Sandali siyang lumingon ulit sa dalawang lalaki at napatingin sa tinataling baboy. Sir Lancelot, sandaling nanigas sa kinatatayuan ng binata. Nakita raw kasi niyang parang hindi na mukha ng baboy ang nasa ulo ng hayop. Sa paningin niya, para bang sandali itong naging mukhang tao. Isang bata na umiiyak. Hindi nga lang po niya masabi kung totoo ba yun o guni-guni lang. Mukha ng baboy na kasi ulit ang nakita niya matapos niyang magkusot ng mga mata. Gusto sana niyang usisain ng partikular na baboy na yun. Pero hindi pwede. Kukunin na yun ng customer eh. Isa pa, meron pa siyang gagawin. Yun nga lang po ay talagang gumulo sa utak niya ang mga isiping yun buong araw. Maya't maya niyang tinititigan ng espesyal, ngunit maliliit na mga baboy. Nagbabaka sakaling may makita siya ulit na mukha ng tao sa mga yun. Pero wala naman siyang napansing kakaiba. Dapit hapon na makauwi na sina Imok at ang kanyang tatay. Ngunit umalis din agad ang lasinggerong lalaki. Sa makalawan na kasi ang kaarawan ni Tatay Gusting, kaya gusto nitong bumili ng mga maiinom. Doon na po sinabi ni Imok sa kanyang nanay ang nangyari at naisip. Taranta naman siyang pinatahimik ni Nanay Cecilia. Kasi baka raw bumalik ang kanilang tatay at marinig ang sinasabi ni Imok. Ganun pa man, sinabi rin ng ginang na mag-ingat ang anak sa pamamaratang. Lalo na kung wala pa namang batayan. Kaya mas mabuti raw na magdala ang binata ng bawang pagpasok sa babuyan kinabukasan. Doon daw niya malalaman kung maiilang ba ang kanilang amo sa isang pangontra sa aswang o hindi. Sumang-ayon naman si Imok. Bagamat hindi nakapagsalita dahil dumating na ang kanyang Tatay Gusting. May dala ito na mga iilang mga bote ng lambanog. Iniwan niya yun sa mesa na nasa bakuran. Tsaka pumasok ng kubo para magbihis. Ilang sandali pa ay dumating na rin ang batang si Minoy. Nagtatatakbo
kasama ang iilang mga kalaro. Kay iingay ng tawanan at paglalaro ng mga bata, pero napanatag na rin kahit papano ang kanilang nanay. Kasi nakauwi na ang bunso bago pa man tuluyang dumilim. Subalit sa kakalikot ng mga bata, ay may isa sa kanilang nakatabig sa mesa. Nagalaw yun, kaya nahulog ang isa sa mga bote ng lambanog. Tumama ang bote sa isang bato at nabasag. Natahimik ang mga bata. Maski sina Imok at ang kanilang nanay ay natigilan din. Ilang saglit pa, isa-isa na ring nagsialisa ng mga kasama ni Minoy. Naiwan ng batang nakatayo lamang sa bakuran. Halatang papaiyak na. Lalapitan na sana ni Imok ang kapatid. Ngunit nauna nang nakarating sa bakuran ng kanilang tatay Gusting. Sir Lancelot, walang pasabing sinampal ng malakas ng lalaki ang bunsong anak. Bulyaw pa nito. Buisit ka talagang bata ka. Wala ka nang ang pakinabang sa bahay na to kundi magingay na magingay. Nagsasayang ka pa ng lambanog. Walang iya ka. Pinag-ipunan ko yan para sa kaarawan ko. Tapos ganyan, ang mahal ng bili ko dyan. Tapos babasagin mo lang? Sunod na lang nakita ni Imok na binubugbog ng kanilang tatay ang bata. Dali-dali naman itong pinigil ng binata at sininghalan ng ama na sumosobra na ito. Dahil doon ay binaling ng lalaki ang pagkakabwisit sa kanyang panganay na anak. Binulyawan niya ng binulyawan si Imok hanggang sa nagulat na lamang sila nang mapasigaw si Nanay Cecilia. Tinawag nito at sinubukang habulin si Minoy na bigla na lamang tumakbo. Iyak ng iyak ang bata. Nagtuloy-tuloy sa makahoy na bahagi ng baryo. Agad namang kumaripas si Imok para sundan ang kapatid. Nababahala, lalo't magtatakip silim na. Dinig ang palahaw ng kanilang nanay at patuloy na sermon ng kanilang tatay. Pilit na lamang niya itong binaliwala. Wag lang mawala sa kanyang paningin ng hinahabol. Binilisan pa ni Imok ang takbo. Kita niyang sumuot sa may halamanan ng kanyang kapatid. Naisip niyang baka tutuloy yun sa paanan ng malaking puno ng mulave. Madalas kasing tumatambay roon ng mga batang paslit sa kanilang baryo. Subalit nang marating niya ang lugar, ay hindi niya na makita si Minoy. Nakakapagtaka, kasi sandali lang naman nawala sa kanyang paningin ng bata. Putol din ng bakas, na malamang gawa mismo ni Minoy. Ibig ko pong sabihin, puminto raw yon sa may paanan ng mulave. Tapos nawalan ng karugtong. Para bang bigla na lang naglaho ang bata. Nagpalinga-linga pa po ang binatang si Imok. Pero wala talagang anumang palatandaan na nakarating doon si Minoy. Hanggang sa napahinto na lamang siya nang makaamoy ng masangsang. Napakapamilyar ng amoy na yon. Animoy-amoy ng baboy sa kulungan. Ngunit para ring nabubulok na karne. Kumakabog na ang kanyang dibdib noon sa hingal at sa galit sa kanilang tatay. Ngunit nadagdagan pa ito, dulot ng gumagapang na kilabot. Ilang sandali pa, nakasunod na ang kanilang nanay Cecilia. Sinabi sa kanya ni Imok na nawala na nga sa kanyang paningin si Minoy. Dumating naman ang kanyang tatay. Agad naman siya nitong sininghalan. Inutil ka kasing panganay ka. Bata lang hindi mo pa mahabol. Sarap na raw si Imok noon na sapakin ng mukha ng ama. Sadyang pinipigil niya lang ang kanyang sarili. Wala nang oras na pwedeng sayangin sa kanilang pabayang tatay. Ang mahalaga noon ay mahanap nila agad si Minoy. Humingi ng tulong ang mag-ina sa kanilang mga kapitbahay at sa mga taga-barangay hall. Si Tatay Gusting naman ay pinipilit na hindi nga sila dapat mag-alala dahil uuwi rin naman daw yung bata kapag nagutom. Ang ginawa lang ng lalaki ay bumalik na lamang sa kanilang bahay at natulog. Noong gabing yun, hindi natulog ang mag-ina kakahanap kay Minoy. Nagpahinga lang sila ng 2 oras kinaumagahan. Tapos bumalik na naman sa paghahanap. Tinutulungan din sila ng kanilang mga kapitbahay at ang mga tanod ng barangay. Nangangamba rin ng mga ito. Kasi baka may mawala na namang bata kasunod ni Minoy. Una na nga po kasing may mga nawawala sa kabilang mga baryo. Tapos ayun na nga po,
at may nawala na rin sa kanilang mismong lugar. Hindi nga lang po talaga tumulong sa paghahanap si Tatay Gusting. Sa halip ay nakuha pa nitong pumasok sa trabaho kasi sayang daw ang araw. Nagpatuloy sa paghahanap ang mag-ina. Hindi na nila inabalang pilitin ang kanilang walang kwentang padre de pamilya. At lalo lang napikon si Imok na mag-uwi ng isang baboy ang kanyang Tatay Gusting. Regalo raw ng amo nilang si Boss Ramilio. Pwede raw nila yung litsunin para sa kanyang kaarawan. Hindi na lamang yun pinansin ni Imok. Sa halip ay muli na naman siyang umalis para hanapin ang kapatid. Pagkatapos maghapunan ng konti, mga 8:00 pasado na raw po noon, Sir Lancelot. Gasuklay na buwan lang ang nagsilbing liwanag ni Imok. Maliban sa bitbit niyang gasera, may nakasukbit ding itak sa kanyang bewang. Tapos may bitbit naman siyang buhay na manok sa kabilang kamay. May binabalak, ngunit hindi siya sigurado kung uubra ba. Mga 3 oras pa sa kanyang paggalugad sa gubat, ay naamoy na naman niya ang kung anong masangsang. Mabilis niyang pinatay ang gasera at nilapag sa paanan ng isang puno. Hindi siya nagsayang ng oras. Mabilis din niyang ginilitan ng manok at iniwan itong naghihingalo sa lupa. Pagkatapos, mabilis siyang nagtago sa malapit sa halamanan. Nakahanda ng sumalakay gamit ang itak. Pabilis ng pabilis ang kabog ng dibdib ni Imok. Amoy kasi niyang papalapit din ng papalapit ang pinagmumulan ng masangsang na amoy. Ilang segundo pa, narinig na niyang may kumakaluskos sa damuhan. Papalapit din ng tunog sa kanya, kaya hinigpitan na niya ang hawak sa itak. Hanggang sa may maaninag siyang malaking hayop na lumapit sa naghihingalong manok. Doon na siya bumuelo at sinantabi ang lahat ng pag-aalinlangan. Lumabas siya sa pinagtataguang halamanan. Tsaka mabilis na sinunggaban ng isang malaking baboy ramo. Tagumpay niyang naibaon ang itak sa tagiliran nito. Umiwik ng napakalakas ang baboy na halimaw. Hinugot niya ang patalim para sana ipangsaksak ulit. Subalit bigla na lang siyang siniko ng aswang. Kaya siya tumilapon pabalik sa halamanan. Sir Lancelot, doon ay nakikita na niya ang aswang sa tulong ng liwanag ng buwan. Napakataba ng katawan nito na parang sa baboy. May sa baboy rin ang ulo nito. Subalit ang mga braso, binti, kamay at paa ay kawangis ng sa tao. Higit sa lahat ay napakapula rin ng mga mata. Mga matang katulad talaga sa mga mata ng customer ni Boss Ramilio. Napansin ni Imok na kumikilos na para tumakas ang aswang. Kaya naman bumbelo siya ulit para tagain ito. Tinamaan ng buntot, ngunit nagawa nitong makatakbo kaagad. Nakita niyang iniinda talaga ng halimaw ang sugat na dulot ng naunang pagkakasaksak at hindi ito makatakbo ng tuwid. Doon na naisip ni Imok na sundan ng aswang. Nagbabaka sakaling pupunta yon kung nasaan ang kanyang kapatid na si Minoy. Kahit na kinikilabutan ay lakas loob na tumakbo ang binata. Pinipilit niyang hindi mawala sa paningin ng aswang. Hindi madali kasi madilim at napakasukal ng daan. Pero desperado na siya noon para sa kaligtasan ng kapatid. Alam sa sariling sa bawat oras na lumilipas ay paliit ng paliit ang pag-asang mahahanap nila si Minoy. Subalit bigla na lang naramdaman ni Imok ang pagdapo ng matigas na bagay sa kanyang batok. Agad siyang napasubsob sa damuhan at hindi magawang makabangon. Pakiramdam niya ay hinihila siya ng dilim. Umiikot ang kanyang paningin, ngunit naaaninag ang anino ng taong dumali sa kanya. Iyon nga lang, dahil din sa dilim ng gubat, hindi niya ito makilala. Madilim pa rin nang magising si Imok. Bagamat alam niyang malapit ng mag-umaga, napakasakit pa rin ng kanyang ulo. Bahagyang nahihilo, pero pinilit ang sariling tumayo at makalakad. Napasuntok siya sa katawan ng isang puno. Dahil sa nasayang na pagkakataong mapatay ang aswang, dahan-dahan siyang lumakad sa gubat. Ayaw huminto para hindi gaanong maisip ang kabiguan. Hanggang sa marating na nga niya ang kanilang baryo. Nang unti-unti nang sumilip ang araw sa silangan. Sobrang nahihilo pa rin siya noon at konti na lang ay bibigay na ulit ang kanyang katawan. Pero tuloy-tuloy pa rin siyang naglakad hanggang sa makarating sa kanilang bakuran.
Doon ay nadatnan niya ang baboy na bigay ni Boss Ramilio sa kanyang tatay Gusting. Napagtanto niyang espesyal na baboy pala yun. Maliit kasi at mukhang nananamlay. Nagtaka siya. Bakit naman binigyan ng kanilang amo ng isang mamahaling baboy ang isang pangkaraniwang matadero? Mahilo-hilo pa siyang lumapit sa baboy. Gaya sa ibang espesyal na baboy. Pirmi lang itong nakalubog. Tapos walang tigil sa kakaiwik. Subalit nang iilang hakbang na lang ang layo niya roon, ay nagulat na lang siya nang bigla itong bumangon. Pilit itong sumasalubong sa kanya at lalong nag-iingay. Hindi nga lang tuluyang makatakbo dahil sa nakatali ang leeg sa isang puno. Biglang sumama ang kutob ni Imok habang lalong dumidilim ang kanyang paningin. Tinitignan niya na maigi ang baboy. Nakita niyang naging tao ang mukha nito bago siya tuluyang bumagsak at nawalan ulit ng malay. Tanghali na nang magising si Imok. Naroroon na siya sa loob ng bahay. Nakahiga sa nilatag na banig sa may sala. Walang tao. Pero amoy niyang may iniihaw sa likod bahay. May makapal ding usok na nagmumula roon. Bumangon ng binata. Sakto naman pumasok ang kanyang nanay Cecilia sa pinto. Agad siyang kinamusta nito at tinanong kung ano ang nangyari. Hindi naman po naglihim si Imok. Sinabi niya ang naging engkwentro sa aswang ng nagdaang gabi. Gumuhit ang matinding pagkabahala sa mukha ng ginang. Sinabi nitong kailangan mag-ingat ni Imok. Nawalan na siya ng bunsong anak. Ayaw niyang pati ang binata ay mawala rin sa kanya. Kaya pinilinan niya itong magdoble ingat at wag na wag nang kumalaban ng mga halimaw. Hindi rin kasi nila nasisiguro kung sino-sino ang mga taong nasa likod ng mga aswang na yun. Hindi nila alam kung sino ang umatake ng palihim kay Imok. Tinanong naman ni Imok ang nanay kung ano ba ang niluluto sa likod bahay. Masyado raw kasing mausok kumpara sa pangkaraniwang inihaw. Sabi ng babae, nililetsyon na raw ni Tatay Gusting ang binigay na baboy ni Boss Ramilio. Biglang natigilan ng binata nang maalala ang espesyal na baboy. Dali-dali siyang tumayo para puntahan ng kanyang Tatay Gusting. Sigurado kasi siyang may mali sa baboy na yon. Tatanungin pa sana siya ng kanyang nanay Cecilia kung anong problema. Ngunit nagulantang na lang sila nang biglang magsumigaw si Tatay Gusting sa likod bahay. Taranta namang lumabas si Imok at ang kanyang nanay Cecilia. Dire-diretso silang tumakbo papunta sa likod bahay at naabutan nila roong nasa may gilid sina Tatay Gusting at mga kainuman nito. Sinasabi ni Tatay Gusting na nag-iba nga raw ang itsura ng nileletsong baboy. Naging kamukha raw yun ng isang batang tao. Sabi naman ng mga kasama nito, "Alam mo pare, dala lang ng lambanog yan eh. Ano bang nagmumukhang tao yung sinasabi mo? Paano naman magmumukhang tao yan eh, baboy lang naman yan." Bumalik daw si Tatay Gusting palapit sa nileletsong baboy. Sinubukan niya itong tusukin ng kawayang patpat. Wala namang pinagbago. Bumuntong hininga ang lalaki. Tsaka sinabing dala nga lang siguro ng alak ang nakita niya. Sumingit naman si Imok. Sinabi ng binata na may mali nga talaga sa baboy na yan. May hindi tama sa mga espesyal na baboy ni Boss Ramilio. Subalit na singhalan na naman siya ng ama. "Alam mo, ikaw bata ka. Sinisira mong kaarawan ko eh. Porke namamalikmata lang ako, gagatungan mo naman. Guni-guni ko lang yung nakita ko. Narinig mo? Lumayas ka na nga rito. Masyado kang panira. Alis!" Nainis na naman si Imok sa sinabi ng tatay niyang lasinggero. Kaya hinila na lang niya ang nanay Cecilia para umalis. Iniwan nila si Tatay Gusting kasama ang 4 pa nitong mga kainuman. Pinagpatuloy nila ang paghahanap kay Minoy. Una nilang pinuntahan ng barangay hall para manghingi ng balita. Pero hindi pa rin daw natatagpuan ng mga tanod ng bata. Sunod naman ay nagpunta sila sa bahay ng isang magtatawas na nasa kabilang barangay. Sabi kasi ni Nanay Cecilia,
Kung totoong kinuha nga ng aswang si Minoy, tanging mga albularyo lang ang makakatulong para mahanap ang bata. Pero wala namang malapit na albularyo sa kanilang lugar. Kaya pinili na lang nila ang magtatawas na si Mang Antoy. Kaysa naman wala, di ba? Kinausap ng magtatawas si Naimok. Sinabi naman nila ang pakay na gusto nga nilang mahanap si Minoy. At hinala nila ay aswang nga ang kumuha sa bata. Nagpalatak naman ng dila ang magtatawas. Sinabi nitong hindi raw pala sila ang unang lumapit sa kanya, na may parehong kaso. Nahirapan nga lang daw siyang hanapin ng mga naunang bata dahil mukhang nasa loob ang mga yon ng lungga ng halimaw. Hindi raw basta makalusot ang kanyang kakayahan. Bumagsak ang mga balikat ni Naimok at Nanay Cecilia. Gayunpaman, sinabihan din sila na magtatawas na susubukan pa rin niya ang kanyang makakaya. Kagustuhan niya na rin talaga kasi na malutas na ang nasabing kaso. Ayaw na niyang madagdagan ng bilang ng mga batang nawawala sa kanilang lugar. Naghanda ang matanda ng mangkok na may tubig. Kumuha rin siya ng puting kandila, tawas na bato at kutsara. Sinimulan niya ang proseso sa isang panalangin. Doon pa lang daw ay kinabahan na si Imok. Hindi niya sigurado kung matatanggap ba niya ang kung anong malalaman mula sa pagtatawas. Matapos manalangin, naglagay na ang matanda ng dinurog na tawas na bato sa kutsara. Tsaka sinalang yun sa nakasinding kandila. Habang unti-unting natutunaw ang tawas, ay nagtatanong din si Mang Antoy tungkol kay Minoy. Kung ilang taon na ba ito? Anong itsura? At kung paano nawala? Pinakwento rin niya kay Imok ang naging engkwentro ng binata sa aswang. At agad naman itong tumalima. Ilang minuto pa po, Sir Lancelot. Binuhos na ni Mang Antoy ang lusaw na tawas sa mangkok na may tubig. Namangha si Naimok at ang kanyang nanay. May namumuo kasing imahen sa tubig. Subalit makalipas pa ang ilang sandali, tuluyang ding bumaon sa kanila ang kilabot. Nakita nilang binuo ng mga lusaw na tawas ang imahen ng kanilang kubo. Doon din ay dali-daling tumakbo si Imok palabas ng bahay ng matanda. Pakiramdam niya noon ay magkasimbilis ang kumakabog niyang dibdib sa tumatakbo niyang mga binti. Tuloy-tuloy siyang tumakbo pabalik sa kanilang baryo. Kahit madilim na ang daan, hindi po talaga siya tumigil hanggang sa makarating sa kanilang kubo. Sa harap ng bakuran ay sandali siyang napahinto. Nagtaka kung bakit tahimik ang bakuran. Ang alam niya kasi ay naroroon lang ang kanyang tatay at ang mga kainuman nito. Lumakad si Imok sa gilid ng kanilang kubo. Pakay niyang puntahan ang kanilang likod bahay. Amoy pa niya mula roon ang nilitsyong baboy ng kanyang tatay Gusting. Ngunit hindi pa man siya nakakarating, ay bigla na lang may humablot sa kanyang paa at hinila siya papunta sa may silong ng bahay. Sir Lancelot, bumungad sa binata ang kahilahilakbot na itsura ng kanyang tatay Gusting. Hindi niya alam kung ano ang nangyari roon. Basta nanlalaki ang mga mata at namumula. Matindi rin ang paglalaway nito ng napakalapot. Agad namang nagpumiglas si Imok, ngunit napalingon ng masagi ang kanyang kamay sa may bandang gilid. Tuluyan siyang nahintakutan nang makita ang isa sa mga kainuman ng kanyang tatay. Wakwak na ang dibdib nito at nakaiwalay na ang ulo mula sa leeg. Nakakadiri din ang amoy doon sa silong. Nagkanda halo-halo ang amoy ng dugo, laman loob, at ng kung anumang mga pinag-iinom ng mga lasinggero. Nang matauhan ay agad sinuntok ni Imok ang kanyang tatay sa sentido. Bagamat natatakot, nakaramdam naman siya ng kasumpa-sumpang tuwa. Nagkaroon kasi siya ng katanggap-tanggap na dahilan para kulatahin ang kinaiinisang tatay. Subalit gumanti rin ang nasisiraang lalaki. Agad niyang kinalmot ang braso ni Imok at sinipsip ang tumatagas na dugo. Lalo pang nagpumiglas ang binata at pinagsasapak ang kanyang tatay. Nahihirapan dahil sadyang napakalakas nito. Walang magawa si Imok noon kundi ang magsumigaw ng saklolo. Umaasang may makakarinig sa kanya bago pa siya mapatay ni Tatay Gusting.
hanggang sa magawa niyang maitulak patihaya ang lalaking nagiging aswang. Agad niya itong sinuntok sa mukha at sa leeg. Nakalmot siya nito pero hindi na niya gaanong inisip. Sa pagkadesperado, dinampot niya ang ulo ng kainuman ng kanyang tatay. Pagkatapos, walang ano-ano'y hinambalos niya yon ng ubod ng lakas sa mismong mukha ng kanyang tatay. Nang malingat ng kanyang tatay Gusting, ay dali-dali nang lumabas sa silong si Imok. Tuloy-tuloy siyang kumaripas papunta sa likod bahay. Kinikilabutang marinig na sinusundan pa siya ng halimaw. Pagdating niya roon ay halos mabuwal siya sa kanyang nadatnan. Naroroon ang iba pang kainuman ng kanyang tatay Gusting. Pawang butas na ang mga dibdib at leeg. Nakita rin niya ang litsyong baboy na marami ng bawas sa laman. Bagamat buo pa naman ang ulo. Nang maulinigan niyang papalapit na sa kanya ang sariling tatay, mabilis niyang dinampot ang itak na nasa tabi ng litsyon. Inarap niya si Tatay Gusting at agad na winasiwas ang patalim. Tinamaan sa braso ang lalaki, ngunit nakalmot din ito sa dibdib si Imok gamit ang kabilang braso. Tinulak ng aswang ang binata sa may lamesa. Doon ay mabilis na hinablot ni Imok ang dalawa sa mga bote ng lambanog at agad na pinanghampas sa ulo ng kanyang tatay. Nang makatsyempo, humanap na ng pagkakataon si Imok para makatakas. Agad siyang tumakbo papunta sa kabilang dako ng bakuran. Tsaka nagtuloy-tuloy papunta sa harap. Hinahabol pa rin siya noon ng kanyang tatay Gusting. Pilit niyang binibilisan ang takbo dahil alam niyang wala siyang laban sa isang aswang. Isa pa, tuloy-tuloy ang pagtagas ng dugo sa mga nakalmot ng kanyang tatay. Mabuti na lang at nakasalubong niya sa daan ang kanyang nanay Cecilia at ang magtatawas na si Mang Antoy. Agad na pasigaw ang ginang nang makita ang kalagayan ng kanyang asawa. Pagkumpirma naman ni Mang Antoy, "Aswang! Nayanggaw ang tatay mo, Imok! Isa na siyang aswang!" Napatakbo ang tatlo diretso sa daan. Walang dalang pangontra noon si Mang Antoy at hirap na rin siyang kumilos gawa ng katandaan. Alam niyang hindi rin siya mananalo laban sa halimaw na yun. Wala silang magagawa kundi ang tumakbo ng tumakbo. Tumakbo ng tumakbo hanggang sa marating nila ang iba pang mga kabahayan. Doon na sila nakahingi ng saklolo. Sinabi nilang naging aswang ang tatay Gusting ni Imok at napatay nito ang mga kainuman. Agad naman sumaklolo ang mga taga-baryo, lalo na ng mga kalalakihan. Nang makita ang dumaraming nakahandang humarap sa kanya, doon na nila nakitang umatras ang aswang na si Gusting. Mabilis itong tumakbo papunta sa kahuyan. Kinabol naman ito ng mga taga-baryo. Ayaw nila itong patakasin at baka makapatay pa ng mas marami. Sina Imok, Nanay Cecilia at Mang Antoy naman ay bumalik sa likod bahay ng kubo. Kasama nila ang iilan pang mga kabaryo na gustong makita ang nangyari sa mga kainuman ni Gusting na naging aswang. Halos himatayin ang ginang sa nadatnan. Hindi niya kinaya ang mga nakitang bangkay sa sariling likod bahay. Si Mang Antoy naman ay inatasan si Imok na kumuha ng maraming kalamansi. Ginawa naman agad yun ni Imok. Namitas nga siya ng kalamansing pananim nila. Pagkatapos, hiniwa at pinatak niya ang mga yon sa lechon. Ayon na rin sa atas ng matanda. Ilang sandali po, Sir Lancelot. Biglang umalingasaw ang napakabahong amoy sa buong likod bahay. Talo pa nito ang usok ng pagliletsyon. Napatakip ng ilong at bunganga ang lahat ng mga naroroon. Ang iba pa nga ay napapikit na lang dahil sa masakit na hanging umaalingasaw mula sa baboy. Kumulo rin ng kumulo ang balat at laman ng niletsyong baboy. Hanggang sa unti-unti na nga itong nagbago ng anyo. Doon ay tuluyang hinimatay si Nanay Cecilia. Si Imok naman ay napaatras at napasigaw. Dahil sa magkahalong hilakbot, hinagpis at pagkamuhi. Ang baboy po kasi, unti-unting naging niletsyong si Minoy. Dahil sa pangyayari, sinugod ng mga tao ang babuyan ni Boss Ramillo. Pero hindi na matagpuan doon ng negosyante. Bagkus, nadatnan na lang nilang tumatakas ang isa pang matadero na mukhang yanggaw din. Agad nilang pinuntahan ng mga espesyal na baboy, ang mga maliliit at nananamlay na mga baboy.
Hindi alam ni Mang Antoy kung ano ang gagawin. Kaya dinala na lamang nila ang mga yon sa pinakamalapit na simbahan at doon nga ay bumalik sa pagiging mga bata ang mga yon. Ang mismong mga batang napabalitang nawala. Payat na payat at sobrang nanghihina ang mga yon. Hindi na rin makausap ng maayos dahil sa kakaiyak. Halata raw po talagang tuluyan na silang nilamon ng matinding hilakbot sa kung anumang impyernong dinanas. Makalipas lang po ang iilang mga linggo, ay isa-isa na ring nangagsimatay ang mga batang yun. Hindi na po kasi talaga sila kumakain, kumikilos o nakakapamuhay ng maayos. Sa katunayan nga raw po, animoy mga baboy na ang mga ito kung gumalaw sa loob ng kani-kanilang mga tahanan. Pagkapang kung maglakad, at hiyaw na ng baboy kung papakinggan ng kanilang mga iyak. Sina Tatay Gusting, ang isa pang matadero, si Boss Ramilio, at ang kakaibang mga customer ay hindi na po talaga natagpuan. Hinala ni Mang Antoy ay lumipat na ang mga yon sa labas ng probinsya upang doon na naman maghasik ng lagim. Sina Imok at Nanay Cecilia naman ay tuluyan na ring lumipat ng lugar. Sa probinsya pa rin po ng Rizal bagamat sa ibang lungsod. Doon sila nagsimula ng bagong sakahan ng gulay at bagong buhay. Pilit kinakalimutan ang bangungot na kanilang dinanas. Bangungot na hindi nagawang matakasan ni Lolo Imok hanggang sa kanyang pagtanda. Matapos kong marinig ang kwento ni Lolo Imok ay naliwanagan ako, Sir Lancelot. Naunawaan ko kung bakit napakahigpit niya sa mga apo niya. Natatakot siyang maulit sa amin na nangyari sa kanyang kapatid na si Minoy. At ayaw niya sa baboy. Dahil sa napakatinding lagim na naaalala niyang may kinalaman sa nasabing hayop. Kaya naman, nang mapadalaw ulit kami sa Rizal, ay mas binigyan ko ng oras si Lolo. Kahit paano man lang ay maramdaman niyang may nakakaunawa sa kanya. Kahit pa hindi ko sinasabing alam ko na ang kanyang lihim. Sir Lancelot, dito ko na po tatapusin itong liham ko. Pero bago ko ito tuluyang wawakasan, gusto ko lang ulit ipaalalang may mga sugat na hindi naghihilom. Mga sugat na dulot na malungkot, mapait o malagim na nakaraan. Pairalin natin ang pag-unawa sa isa't isa. Yun lamang po. Maraming salamat.